Yan po, tilapia. Huli. Okay. Ayan. Sige. Makuha ka. Ayan. Ay naku. Umalupot pa. Ayan na sinasabi ko. Ayun. Tanggal. Ayan po mga kadiskarte. Good morning po ulit sa inyo lahat. Ayan. Maniniksay naman ulit tayo. Dito na po tayo sa spot natin pamamarilan. So, sumilip kami dito ni Mang Ruben. So, siya po ang kasama natin ngayon. Si Mang Ruben, ayan. So, andun na siya. So, ayan po. Pero hindi pa naman po ito yung pwesto namin na pupuntahan. Pero dito may nakita na kaming isda. So, susubukan na namin na nakahuli na kami rito. So, lumayo oh. Sayang. Dito po tayo sa puno. Subukan natin akit. Ayan po. Andito pala yung ating tropa. Si Alex Lapada yun sa kabilang side. Yun sa inaakyatan natin dati. Yun o. Kaway ka idol. Ayun siya. Idol Alex Lapada. Malayo sa kabilang side siya. So dito tayo sa kabilang side. So naabutan lang namin siya dito sa ating pamamarilan. So isang oras na daw siya, nakakaisang dalag na raw siya. So tayo kadarating lang. Baka sakali rin tayo, baka makadali tayo. Ayan po mga kadiskarte, lilipat na lang kami, wala dito. Si Idol Alex sinasama namin dun sa Gawiron. So tara, baba na tayo. Wala, maliliit po. Ito yung si Idol Alex Lapada. Hello po, good morning. Ano natin, sasama natin sa site natin. Tayo, para makakita tayo ng maganda-ganda sukat na lang. Yun, meron po nakita. Yun, binawa na po. Uy, naba? Nabunot. Natin maninig ang puti. Yun, nadali po. Hindi gaano maaninag eh. Buti na, dali pa rin. 4 finger. So ayun po, nakadali tayo 4 finger. Ayos. Sige. So, uwi na raw si Idol Alex. So, hindi naman tayo nahintay na kaisa pa lang tayo. lagi nagkakasalisi. Sige, Idol. Ingat. Sige, sir. Ingat. Para si Kuya, ano? Ala, nag-uumpisa pa lang kami. Sige. Sige. Thank you. Sige, thank you, Red. Kakaisa pa lang po tayo, umalis na si Idol Alex Lapada. So, di natin siya nakakasabay masyado. So, sinama natin siya dito, wala naman siya nahuli. Nag-text kasi misis niya, papasara na yung nila. Tilapia. Huli. Okay, pangalawa po natin. Wala nga nilang po yung sukat nito. Hindi naman po malaki. So, nasa ano lang po ito. 3 finger mahigit. Pero walang problema. Mahalaga na huli natin. Ba, akala ko 3 finger mahigit lang. 4 finger na pala. Napapagkamal lang po natin maliit pero malaki na pala. Ayos ah. Malaki na po. Thank you. Dito po tayo. Meron dito alanganin. Patay ka. Huli ka. Diba? Oh, ayan. 4 finger.
Thank you. Dali natin. Ayos, lapad oh. Ganda na sukat. Thank you. Anak na po. Buti lang, nagpaaninag po. Okay, mga kadiskarte, dito tayo sa damuhan. May nakita ko malaking tilapia. Sana tamaan natin. Yung po, paradaan nila natin sa damo. Nadali sana. Uy, nadali po. Thank you. Kalaki po nito. Salamat po. Thank you. Kahit tumama po sa damo, tumama pa rin sa isda. Kaya gano'n yung po yung pagkakaputok natin. Kalaki po. Oh, lalapitan ko lang. Sayang. Baka nabuo na, no? Nasabit po eh. Kalaki po. Swerte natin. Naupakan natin yung tumama po dito sa damo nung pinadaan natin sa damo eh. Buti na lang po eh, napuruan natin, natamaan pa natin. Uy, kalaki. Wow. Ayun po. Uy, nabunot. Sayang. Natanggal po. Sumabit kasi o pumalupot. Nadablisan lang natin. Kalaki po. Sayang. So, bahala po natin bumaluktot. Kawawa naman ang bala natin, oh. Sayang, kalaki po ng tilapia na yun. Plapla po. Tumama kasi doon sa damo. Hindi po natin napuruhan. Bali. Ganyan talaga. Hindi po para sa atin. So, ayan po. Biglaan po. Uy, ahasaw. Kalupong, oh. Kalupong. Ayun, tumawid na. Papunta ron. Gadaliri. Kasi laki ng lalaki yung daliri. Yan po. May ahas tayo nakita. So, di naman biglaan lang po eh. Yun, sige. Patay ka. Kisay ka. Kala mo ha. Tumakas nung una. Nagpakita uli. Ulam siya. Yan. Okay. Okay, 4 finger na pala. Thank you. Bila na naman po. Nakita ko po dumadaan. Kaya pinutukan ko na po agad. Tilapia po ulit ito. 4 finger, oh. Kikibot-kibot yung nguso. Kaya sa nguso ko rin tinira. Akala ko maliit eh. Ayan, nadali tuloy siya. Kaya di ko na agad binidyo. Binidyo ko na, naputukan ko na lang. Akala ko maliit lang eh. Ayan, laki po. Ayos oh. Namatahan pala eh. 5 finger po. So akala ko 4 finger lang. 5 finger pala. Tempo. Ayos. So ayan, nakaready na ulit tayo. Usog-usog tayo. Ito sa usog naman tayo. Isa-isa lang kasi isda rito eh. Yan, malaki oh. Huli ka. Gurami po pala. Kala ko tilapia. Pero malaga, huli pa rin natin. Ayos. Laking gurami. Dumungaw ah. Huli tuloy siya.
Huli po. Oh. Laki. Gurami. Thank you. Ayan. So, uli tayo. Ayun, tilapia. Huli ka. Kanang tumakas. Ulam ka na eh. Salamat. Blessing ulit tayo. Kadaming sukal. So, ito yung nakaharap eh. Mas malaki pala yung kasama niya. Nakatagilid kasi kasama niya eh. 4 finger po yung kasama niya. Ito, alanganin lang pong 4 finger. 3 finger lang po mahigit oh. Thank you. Wala na naman po. Habang naglalakad tayo, may namataan tayo. Yan, buti na nadali uli natin 4 finger. Thank you. Nadali na naman natin. Ayos. Yan. Hindi talaga mawawala yung sukal bawat tira natin. Puro sukal. So ayan o. 4 finger. Thank you. So ayan po mga kadiskarte. Hindi po natin makita yung isda. So nakahuli sana tayo uli. Oh. Ang lapad ng gurami. 4 finger. Hindi ko na pinakita sa video yung pagkahuli natin. Pagpasya namin yung mga Ruben na unti-unti na. Kasi malulang po oh. Hindi naman natin gaano makita isda. And then doon kaya makikita natin isda doon. Oh, pag nakakit tayo, kita natin. So doon po sa dala namin, tatry uli namin kung doon sa una natin pinuntahan. Mukhang wala na doon yung mga ibang manik sa naman yan dahil wala po yung araw. So tara po, try natin doon. So di naman kami lugi ni Mang Ruben dito. Nakatig 1 kilo na rin kami. Sa kanya puro gurami. Sa akin naman 2 gurami, puro tilapia. So nasa 1.5 kilo na po yung huli natin. So ayun po. Meron na po itong 1.5. Mang Ruben, kalaki ng mga gurami ah. Ayun o. Meron na pong 1 kilo. Puro gurami lang yan. Yan ako pa. Laki ng gurami na to. Oh. So tara po. So ayan po. Lumipat tayo dito. So ayan, laki oh. Laki ng na yan ah. Gurami. Kalaki ng gurami. Akala ko tilapia. Tirahin mo. Maya. So dito ako makita ko sa magbabaka sakari ulit tayo dito. Baka may mapadaan na malaki. Ayun oh, may dumadaan na naman, ang laki oh. Mga tamaan natin. Naku, napatid. Ha? Naku po. Namali ako ng sa site. Napatid tuloy. Yan, may dala akong reserba. May ako, nagdadala ko rin. Pero tansa mo, tinamaan. Hindi ko alam kung tinamaan kasi nakalubog eh. Ayun po, nakaready na tayo. Nadiskrasya pa po yung ating simang malaki. Maganda. Hala, di po natin naayos. Ay, marami pong malalaking roho dito kaso ang lalayo po eh. Di ko
Ang dami yun po, oh, palabas oh. Ang dami po. Sarap talaga banatan oh. Lalaki. Oh, ang dami po oh. Mamimili tayo ng sana madali natin. Oh, di natin nadali ata. Hindi umabot. Ayan, nandito tayo. Ang dami po kaso ang lalayo po. Naglalaro po ng 25 to 30 meter po ang layo nila eh. Kaya hirapan po tayo. Habulin sila ng bala. Tapos nakalubog pa po ng mga isang dangkal. Yun, tinamaan po natin. Nadali po. Nadali po natin. Yun. Yun o. Ay, nabunot. Sinasabi ko na eh. Nabunot po. Di natin kayang habulin dito. Napakalayo po. Kasi doon po sana mayroon napakalaki oh. Kalaki po. Sayang ngayon oh. Kitang-kita. Layo lang po. Nasa 30 meter po yan eh. Kaya hirap na hirap yung bala natin abutin. Yun oh. Gaspoli oh. Yun oh. Oh, yun oh. Laki. Mangangangan. Layo lang po. Pakalaki po nun. Ayun o. Ayun o, lumalangoy. Oh. Laki o. Oh, lumitaw na. Ayun o. Po, tinimaan. Pinutuan ko po. So, hindi na po kalakihan to. Tinimaan pa rin natin. Salamat. Common po yata ito eh. Ayun o, layo po o. Thank you. Dali natin. Salamat, salamat, salamat. Eh, no? Oh, buti lang tumagos. Ay. Salamat po. Salamat po. Nadali natin. So, hindi naman po malaking ano to. Nasa kalating kilo lang po. Ay, common po. Common. Salamat. Napakalayo din po nito. Buti na lang eh. Medyo nakaangat siya sa tubig kaya napuruan natin. Sana yung isang malaki na yun mabudali natin. Yung inaabang natin lumipat po eh. Nawala po yung inaabangan natin, binibidyo natin kanina. So iba po ito. Salamat at ayun na, napuruhan natin. Buti lang. Ay, nako. Uy, common. Kalahating kilo na rin to. Salamat po, oh. Laki na, oh. Common po, oh. Thank you. Uy. Salamat at napuruhan natin. Kahit malayo. Sana lumutang pa yung isang malaki kanina. Mangilo na po yun, yung binibidyo natin kanina. So ito na, gamit na natin isa. Ito na po yung ano, kinabit ko yung reserva ko pong bala uli ditong ginawa. Ordinary lang po pero medyo mas mabigat-bigat siyang konti kaysa dun sa isa natin. Ito mayroon pong mas malapit pala. Ayan o. Kapul po. Nadali natin. Salamat. Ayos. Thank you, thank you. Salamat. Ito, nasa 20 meter naman po ito. Nadali natin. Buti lang, malapit-lapit siya. Lakas. Uy, laki. Ang laki po. Buti na lang. Bibelo lang po tayo. Yun. Roho. Roho po ito. Naku. Kumalupot pa. Yun. Thank you.
Buti lang namata natin siya sa gilid eh. Mayroon lang pala dun. Sa 20 meter, ang layo kasi natin sa tubig nito eh. At saka malataas po itong inaakyatan natin na puno na to. Salamat. Roho nga. Salamat po. So mangilo po ito. 1 kilo na po ito. Salamat naman. Blessing tayo. Yan. Thank you Lord. Thank you po. Laki oh. Ayos. Pumili na po ito. Salamat mat. Nabataan po natin. Ayos. So ayan o. Tingnan nyo po kasi nakita natin o. Taas o. Ayun po isda nating isa. Sa baba hinagis ko lang. Sarap. Salamat Lord. So ayun po, maraming tilapia ngayon oh. May 4 finger, may 5 finger, kaso ang lalayo po. Inuuna ko po yung malalaki kaysa sa kanila kasi mas sulit po itong raw tsaka common natin na binabanatan, malalaki po eh. So sana magpakita pa uli yung kaninang binibideo natin. Na pumunta po sa gilid na yun eh, nawala eh. So ayun po, napakarami na naman sana ang isda oh. Ayun oh, napakalayo lang po. Ayun oh. Isda po lahat yan eh no. Oh, dami po. Aso po, lalayo po yan. Nasa 30 to 35 po meter po ang layo niyan. Kaya mahirap pong paabutin ng sima. Kaya pinupili ko lang po malalaki. So, iba po yan, 4 finger, 3 finger. Tsaka may 5 finger din po ako nakita. Pulahan yung buntot kanina, doon oh, sa gilid. Kaya lang ang lalayo po. Kaya inuuna ko yung malalaki. Oh, meron naman pong dumadaan na malaki sana. Ibang isda naman po yun. Kulay itim oh. Ano? Itim. Mukhang silver po. Madali ko sana. Ayun oh. Mukhang nadali. Nadali po. Ayos. Tinamaan ko po. Oh. Ayun oh. Oh, hinihila po. Uy, lakas. Uy, sige. Lumabang ka. Basta wag ka lang mapatatanggal. Ay, laki. Laki po oh. Layo lang. Sige. Thank you. Mas maganda po itong bala na to kaysa doon sa isa natin. Kasi ito, mas mabigat po ito kasi doon sa isa nating reserba. Ito po tinatago-tago ko rin. Gawa ko rin po ito. Ano? Laki. Silver po ito eh. Ayan. Sige. Makuha ka. Ayan. Ay naku. Umalupot pa. Ayan na sinasabi ko. Ayun. Tanggal. Ayun. Sige po. Makuha ka. Ayan, makuha ka. Ayan. Huwag ka mapapatid ah. Huwag ka rin mabubunot. Ako po. Nahihirapan na tayo. Baka mapatanggal pa po. Babariling ko na lang po uli. Ang po, naikabit ko na yung isa. Kaso di ko naman pumabitawan. Kahirap kasi ng posisyon natin ah. Di po natin makikita mabuti. Nakatago sa water lily. Oh my gosh. May gas. Bago lumakas sana makuha natin. Yun. Buti na lang. Natanggal. Sumangilo na rin po ito. Salamat po. Natanggal. Buti na lang eh. Nakalas po. Hindi na natin kailangang barilin. Ayos.
Salamat po. Rason. Naku, nasasabitan pa. Umulan na po. So, huwag kang mabubunot ha. Yun. Lapit-lapit na. Sige po. Teka lang. Dito. Ako, sumabit po. Sa baba. Umulan na. Ang gagawin natin? Bababa na. Sumabit pa dun oh. Yun. Thank you. Kalayo po nito. Pero nadali pa rin natin. Buti lang napatagos natin yung bala. Uy, 1 kilo. So mahigit po ang timbang eh. Pakatimbang po niya. So ayan na siya oh. Oh my gosh. Uy, thank you po. Oh, laki po. Haba. Salamat po. Nabiyayaan po ulit tayo. Thank you. Salamat. So, kumusta kaya si Mang Ruben? Nakahuli na kaya siya? So, hindi siya makapunta rito kasi hindi siya makapwesto. Hindi niya kaya rito. Tsaka malalayo daw. Hindi niya kayang patamaan. Tsaka di aarog ng hergan niya. So, ito ang lalayo. Buti nga, nadali pa natin. So, ayan, bumaba muna ako. Lumakas po ulan eh. Pagbaba ko naman, humina. So, ayan na, basa nga po yung ano natin. So, ilagay ko muna isda doon sa lalagyan. Mga buhay pa po. Oh. May hinga-hinga pa silang tatlo. Ayos. Sayang. Hindi na tayo linanggam na pala ito. Ang alaga natin. Linanggam na kayo. Buhay pa kayo. Nalanggam na kayo. Kawawa naman. Wow. Salamat. Na-blessing pa tayo ba? Si Mang Ruben. Nag-aaya kasi naulanan na raw siya. Thank you. Mayroon pa sana. So, dumami pa yung huli natin. Wow. Kulang-kulang 4 na kilos na po ito. No? Katimbang po. Kulang-kulang 4 na kilo na. Okay, timbangin natin. Parang nasa 4 na kilo na rin po ang timbang niya. Nainip na si Mang Ruben. So ayan si Mang Ruben. Malayan narating mo. Nakadali ka pa lang mga... Hindi ko lang nadali yung malaking common. Ang layo sa akin, ayaw kong barilin. Baka ako mabunot lang, sayang. Oo. Ang laki. Ganito kalaki sa silver ko na to. Sayang nga kako. So ayan po yung huli ng Mang Ruben na nakailan ka naman dyan? Siguro may nakatatlo ako din eh. Tatlo eh. Yan pwede na kayo sa wala. Maganda pala sa kamatsili. Maganda doon. Sa susunod. Doon ka. Posisyonan natin yun. So ayan po mga kadiskarte. Pauwi na po kami ni Mang Ruben kasi umuulan na po. So tanghali na naman din po. Kailangan na kaming umuwi ni Mang Ruben. So siya naka 1 kilo naman mahigit. Pwede na po kaysa wala. So tayo naman po yung nabiya na maganda na naman po. Nasa 3 kilo naman po itong atin or higit. So mamaya titimbangin ko para malaman natin kung ilan talaga nahuli natin. Hindi lang sa atin binigay yung malaking common. Pero mahalaga marami na naman po tayong biyaya. So ayan lamang po ang vlog natin for today. So maraming salamat po sa lahat ng viewers at subscriber na laging sumusuporta. At sa mga darating pa po, thank you very much po. Hanggang sa muli po. See you next vlog. Bye bye.